Di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Alright, so everyone, please be seated. You may take your seats. Alright, so good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the Nat'l ICT Summit 2018 culminating dinner. We thank you all for gracing this occasion. We are very much honored by your presence. And also, we would like to introduce our guest of honor. I have the pleasure to call on stage the man leading up the Department of Information and Communications Technology, Acting Secretary Eliseo M. Rio Jr. Ladies and gentlemen, it is my distinct pleasure and honor to introduce the President of the Republic of the Philippines, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Salamat po. Kindly sit down. Well, I am not really appropriately dressed for the occasion. May barong ako, pero limitado ang barong ko dito sa about 3. Sa Manila, marami kasi halos araw-araw eh. You dress down for the moment, but they say that I do not wear it properly. When I fold my barong, I just copied President Ramos before. If it suits him fine, why can't I do it? Well, I feel comfortable by just folding it up. But ngayong kagabi kasi nagpunta ako ng punerarya. Tapos yung nasuot ko na yung dalawang barong, I've been to, I think it was in Iloilo, Bacolod, then to Isabela the following day. Naubos naman. yung naiwan, kasi I passed by Bacolod because the few leaders that, the few guys who supported me were there gathered because one of the leaders of the group died. Tumingin ako sa kabaong niya, ginanong ko. Nakita ko yung barong niya, pari yung borda ng barong na naiwan sa akin. Sabi ko kanina, pag magbarong ako, wear or not to wear, malaala ko a kind of morbid feeling. So, polo-polon lang muna tayo, ha? You know, I always come with a prepared speech. If I think that the crowd would just simply listen and is in a hurry to get out. Most of the conventions outside, lalo na sa gobyerno, are pure bullshit yan. Junket lang yan, sa totoo lang. And that is why I have discouraged government people calling a convention or a seminar in Manila. Sabi ko, dito kayo mag-seminar, then we will call the resource persons here. Much cheaper.
at lesser junket. Malaking kakainin yan sa pera ng opisina. Pero kayo, kay gastuhan ninyo, okay lang. Walang problema dito kung it's a good crowd, fairly good. Nandito si Aimee. Saan pa yung magaganda dito? Wala man ako makita. Puro magaganda. Nanghanap na ako ng mas maganda. Wala. Ano itong technology and the desire of our country to at least come to parity with the others in terms of modernization of technology has a very long story. The secretary would know that because he was the one that I commissioned to convey the message. Alam, itong mga binibigay na linya sa mga, I'm not trying to insult, I'm just saying that it's a bad practice actually. We give the frequency libre in order to encourage everybody to come in. But in our meeting, discussing the third player that would come in, magsalita si Secretary Rio na meron pa tayong dalawa na magagandang linya. But apparently, itong, I will not mention names, yung magagandang linya, it was, I don't know, but it was in the hands of this wheeler-dealer was there every administration. Ang nangyari ngayon, gusto ata ng mga pumasok na yung dalawa pa, gusto nila na makuha. Alam, libre yan eh. But these two giants actually got it from this wheeler-dealer, bought it at the price. So wala naman akong ano yan, negosyo yan eh. But if it is given for free, and it was sold to them by this idiot, then they acquired the lines at the price. Gusto, sabi ni Secretary, magbayad daw ako. Alam mo, sa totoo lang, I could narrate to you the history of corruption in this country. It's always the rich. That's, to my chagrin, yung akala ko malilinis na mga bilyonaryo. They owe government for billion, and it's just compromise with the previous 8 million na lang ang binigay hiningi ni Inares. At you know, this filed on. I do not think that he is really corrupt. You know why? He was responsible for government earning 40 billion in one sweep. Alam mo ano yan? Yung Mighty King. The owner of Mighty King was really falsifying fake cigarette stamps. And this has been going on since time immemorial. Untouchable itong si Mighty King noon. But he starts around like, you know, in BID yan siya, tapos from afar, if you know him, you'd suspect that he is a top government
Ngayon, may nagulong sa akin, na there are so many warehouses that are containing the fake stamps. Well, the cigarette maybe, pero at least true. So, ni-raid ni Faeldon yun. And suddenly, yung lawyer offered 3 billion to settle the case of the fake stamps. Sabi ni Dominguez, hindi masyado ako ang sabi ko na, ilan dapat? Sabi niya, okay, he will pay more than. So, naghagil sila ni Dulay Dominguez versus yung Mayti. And finally, I threatened to arrest him because for every stamp that you sell that is fake, including, of course, the cigarettes, make it appear that the taxes were paid. That's one falsification case. Ilang karton na sigarilyo lumabas doon in the years. Hindi, kung sabihin mo lang 100 billion meron. Wala nang bayad ng Mighty King. Tinitignan ko doon sa BIR. Nine, if at all. So sabi ko, ikukulong kita, plunder. Patikman talaga kita magkulong. I will arrest you and place you inside the prison. And I will see to it that you will not get out for the longest time. Which is which? Because tax cases can be settled. That's basic. Basta na sabihin mo yung peke-peke, it's not tax evasion. But if you are willing to negotiate, compromise is always allowed. And so he coughed up 45 billion. Trabaho ni Faeldon yun. Sabi ko, if this guy is corrupt, bakit pa niya ako sinabihan? Hindi na siya just went ahead and do it on his own. And he could have earned more. More money that his third generation children can ever spend. So, but dito sa itong big time, itong maliit and dito, example like a donut, 4 billion ka, magbayad ka lang ng 8 million. Papatikimin ko lang itong mga to. You take possession of the Mailong and you're given 50 years of contract. Pero yan lang haka-haka nila because actually there is no copy of the contract at all. So when the 50 years expired, many years ago, depo ng depo ng mga train noon, tended for a garage. I don't know how you call it, terminal or a garage. But they were using it, built the commercial buildings there and earned, despite the fact that there was no more contract with government. You have your inquirer and you cover your tracks by just simply attacking officials for corruption the other way around. Yan ang racket ng mga mayayaman. Kaya dito sa pag-usapan nito, it would be really useless about the technology. You are more in the position to know what should be what you're talking about. So, ang ano ko lang dito is, baka magalit naman yung gumawa nito. Sino yung babae dyan? Pinaghirapan ito I'm sure that they were pumping the computer last night. So, I'll just read later on the last paragraph. Consuelo, awa na. So, let me just talk about corruption. It's still there. It's alive. And most of the mga big, wala yung mga container. Ito dito na
all the years, walang bayad. Pati lahat na. Kaya pag sabi nila, they acquired it at cost. So sabi ni Secretary, magbayad daw ako. Sabi ko, tell those fucking idiots, I'm going to give them exactly 3 days. Isauli na niyang putang ina kung di arresto mo kayo. Even if the arrest is illegal, just for show, I will go to your office and place a handcuff. Pag ininimanda mo ako, ihulog kita sa agdanan. Ganun na ito. Alam mo, ganun lang. You commit corruption, you threaten people, you destroy people. Place a broad sheet, national. Tapos, dagyan mo lahat ng mga commentators na know that they can really bluster and master. Kung mga ito, wala namang konsensya, tignan niya muna yung mga may-ari ng newspaper. If you write for a column in newspaper, kindly do not repeat the history of Inquirer and ABS-CBN. ABS-CBN, before known as the Lopez Group of Company, they borrowed money from DBP. Malaki yun, panahon ni Marcos, ni Aquino. And you were given that privilege because ABS was given to you back. Not only that, you borrowed heavily of the people's money. The time came for payment, those debts were condoned. Billions. Tapos kayo ABS-CBN. Kaya sabi ko, para-parapang ko kay Gabi Lobe. Putang ina ka mukha kang pera. Kung mag-ano kayo nandito kami sa gobyerno, gano'n na lang ang trabaho namin. Pumapasok pa kami ng... You know, I was flying last night from Iloilo to Bacolod. I was not thunderstorm kami. But believe ako talaga sa mga sundalo ko. My pilots, cool, we were 4. What we got out of, but yung kilat, right and left. Kilat dito, kilat dito. Sabi ko, bakit hindi dito sa ating helicopter para yung magkatabi yung kalalaki pa ng... So sabi ko, matamaan yung tangke niya. Goodbye, welcome Robredo. Goodbye Duterte. Tapos kung ano-ano, I went there to distribute more than 1,000 land titles sa land reform. Ubusin ko talaga yan. Go with or without the talks with the communists. I will go ahead and forge a good land reform until the end of my term. Wala ko dyan. Ubusin ko. Boracay. Itong Boracay, marami kayong daldal kayong mga negosyante niyan. Kaya ngayon clear na. So, what is really the intention of Duterte? Why are you questioning me? You polluted, contaminated, ngayon you're speculating if I will give it to the poor. Mga litse kayo mga negosyante dyan. You remember that Boracay Island is a forestal agricultural category. So, tandaan nyo yan, because if I decide to make it a land reform, tabla na ang negosyo ninyo. I'll give it to the farmers and to the Mangyans, the original people who never had the opportunity, like somebody na make use of Boracay, tayo kayo ng mga hotel, pero your shit goes out to the sea. And there is no working sewer or sewerage system in the place. Continued to rake profits, built a 5-star. Whoever told you that you can play around with this fucking thing? Boracay is agriculture. So I have declared it a land reform area.
and I will get the lands and give it to the people there, to the original mangmangyans na wala talagang panahon sa buhay nila. It's carried nationally. That is my stand. Na ngayon itong mga negosyante who built yung Shangri-La dyan, is it Shangri-La? Hindi naman ako nagbasok na. Well, I'll give you maybe an act of mercy from the people. I will leave it to Congress to cut a strip there, maybe from the high or low tide where the water reaches, and you can count about half kilometer. Then you delineate it between a commercial and an agricultural. That ends your story there. No more, no less. Kasi ang Boracay is really just a small place. Fill it with people, fill it with humanity. It cannot stand the ecological load. Kasi world class eh. So marami dyan doon yung mga mayaman, they have cottages there, they have the chalets, they have the bungalows. It's not yours to decide. I will destroy your house because the land belongs to the farmer. You are too presumptuous in this life na kayo yung may mga pera, akala nyo just can do it left and right the way you please. Well, for the next few months, until the end of my term, how many months more? Umalis kayo dyan. But if Congress decides, I leave it to Congress. If you want to save the businesses there, for your friends and for your what, masayangan ka to maintain the crown jewel of the Western Visayas, yung Boracay, you might consider just cutting a strip there. But it should go to the original occupants. If they want to do business there, we can always borrow from land bank, because we will not allow anything that's really substantially like a big hotel there. It cannot absorb because however you treat the water, if it is really overloaded, papunta talaga yan sa dagat. The slippage or whatever goes back there, and you cannot maintain the balance of nature there. Pag pinuno mo yan, ganun pa rin. Maybe when I'm no longer there, they go back to the old ways. Kaya dito pa lang, gawin ko ng land reform. Dito sa Davao, sabi nila, Duterte, yung pinamigay mo na lupa, pinagbili ba nila uli? Hindi na ako naghintay ng land reform, bilihin ko na lang, tapos bigay ko sa kanila. That's what I do here. Sabi ko, how many years na ba? How many years was it? That was about 11 years ago. Hayaan mo. Magkanong bili? Sabi, yung isa, pinagbili niya ng 200. Yung isa, 1,000. Yung isa, dyan siya, pinagbili ng 150. Sabi, hayaan mo. Hayaan mo yung pagbili nila. Ako, ang konsuelo natin, tao, ang mga kababayan natin na mahirap, at last nakahawak ng libo. Gastusin man nila yan sa kasino isang gabi. If that is his satisfaction, let it be. But for the first time in their lives, they have nandyan sa kamay na 300, 500,000. Hindi, tabla na. Wala na. At least, wala silang masabi na itong gobyerno na ito para lang sa mga binigyan kayo, pinagbili ninyo. Di. Ang akin, yung nakahawa kayo ng pera,
Alam ko ang history niyan because yung pagpanalo ni Cory, may casino dito eh. I hate gambling. I do not want gambling. Ayaw ko. Yung Boracay, if you're thinking of a gambling place there, forget it. You are dreaming. Ayaw ko talaga. Alam mo bakit? Experience. LBC, magdating yung allowance namin. Tangin na niya. Diretso sa hay-alay. Pag naubos, parang utang pa pati tubig, isang kalahating. Yan ang nangyayari yung estudyante. Dumaan ako ng bread and mabuti pang ito mga pare ang mga yawa na ito. Bread and wine pa. Kami, we subsisted on bread and kaya ayaw ko. Ayaw ko talaga ng, I like to limit yan. Pero yung tong-its, mga pulis, paghulihin ninyo, tong-its, huli, di pagpunta doon sa opisina, huli kami, dala-dala yung bata, nakasuso pa, tong-its, ang piso, 2 piso. Sabi man ito mga buang na pulis, sir, naka-charge na eh. Yan ang sinabi ko sa inyo eh. Harapan mo ng piyansa yan. Tingnan mo, wala nga pagkain pa. Yung isa, nakadudo pa, isa, sige iyak. Hinuli ako ng... Wala mang bong. Biyaran mo yung bail, tapos sabihin mo sa judge na i-dismiss yan. Anak ng puta. But, ngayon, kaya nung gambling, hayaan niya. Itong Pilipino governor talagang sugarol. Mamatay ang mga... Now, the economy is in the doldrum, actually now. Interest rates are picking up, getting high, so it destroys the existing... kung itaas mo yung iyo, di bababa yung atin, theoretically. So, sabi ko, sa Manila, they're starting on the mega projects. Well, I suppose that they should be doing it on time. Pero sa mga provinces kali, it's a doldrum thing. Ngayon, kung wala akong pangpalit sa wetting, ano ang gawin ko? Madali lang yan. Pag may isang sugal na ng bara, sabihin ko, relibo ka, umalis ka dyan. Ikaw, hulihin mo yan lahat. Then, what is the activity, economic activity? Wala. Kung may wetting, may pasan, at least umiikot yung pera. Yung iba gutom, pero yung iba naman kumakain. And there's a commercial activity there. If I cannot replace it with a strong loto, hayaan ko muna. Kasi nandyan na yan eh. Ang mga wetting lords are lording it over even sa loto. Sinasakyan nila. So, hindi ko man mahuli lahat. I'm just maybe brainstorming with everybody in the cabinet of how to come up with a system that would guarantee income to the government, but allow yung ano lang. I do not want, mahirap yung puro sugal lang sa isip. It's a temptation. And the other is drugs. Wala, hindi ko sali ito sa, pero if you read the survey, ang tao takot. Sabi ng SW, nabasa ko gabi, tao takot pag alis ng bahay kasi all day is thinking that somebody will breakage into the house and steal his possession. Or if he has children, mga bata pa, he's worried that a maniac would go there
after a hit, tapos do something unimaginable. Ngayon, itong debate namin dito sa drugs, matindi dito. Hindi naman kasi nakikinig tong mga putang ina. I never said arrested. But if you are drinking dyan sa alley, yung mga squatters area, if you are there making sala out of the road there, huhulihin talaga. Dito sa Davao, wala kang makita kung gano'n. Pasyal kayo. Kasi ngayon ganitong oras, walang magtindig-tindig dyan sa... Alam mo, para malaman na nitong mga ulol na constitutionalist na ito, that loitering is not a crime. Of course it is not. Pero itong mga loitering, ako kasi, nagdadrive ako ng taxi. Alam ng lahat ng tao yan. Pag kasi ako naka-2 pick-up, malaman ng tao ako yan. Kasi may 2 itim na pick-up. I use only pick-up. Even dito ngayon, pick-up may gamit mo. Punta dito. Ngayon, mag-taxi ako, mag-parking ako, magtitingin lang ako sa diyan sa doktor sa hospital, yung dito sa ito mga call center. Magpa-parking ako niyan, tapos manood ako. Alam mo yung ginagawa ng mga standby diyan, pagdaan ng mga babae, there's no more complaint actually. Alam mo itong mga opposition. Even how, sabihin mo mga bright yan, mga babae. Huwag yun kayong kamali. Yung lahat nasa political horizon, you're better off with young people. Wala akong sabi ko, ayaw ko na babae. Ayaw ko talaga ng babae. Gusto ko lalaki kasi marami akong utos. Suddenly, I would just tell you, you go to Marawi because nobody is supervising there. Ito, paggawa ko ba yan sa babae? Pasubo mo. Ako, nasanay ako sa lalaki. Pero yung mga posisyon na hindi naman kailangan tourism, yung katawa, ito, malisyosa ka mo rin. Ayun talaga. I mean, yung mga babae. And this one, nakita natin nung kagabi, nung isang gabi sa Iloilo. Maganda siya, no? Matanda na lang. But she is graduating. Nandiyan siya, binabantayan yung landi ko, sige tingin. Si Aimee. Sabi ko na, Ma'am, wala ka ng trabaho. Sabi niya, wala na. Graduate ka na. Oo. Saan ka magpunta? Sabi niya, aywan ko. Sabi ko, hindi ako papayag mapunta ka sa iba. Either akin ka or magkagulo ito. Wala, biro lang ko niya. Ito mga babae na marinig nila. Misogynis, gano'n. Alam mo kung anong sakit nila? It's a phallic syndrome. It is a phallic syndrome. Yung mga gano'n na, no? I-connect ka agad, palimbasa po tayo na wala sila, matagal na. Ang papangit kasi. Paano ka ma-excited? Tingnan mo mga itsura. Ay, totoo. Magpostura dito. May nakita ako sa writer. Ang gusto ko niya sabihin ko, ano pa, no? Pinapasok, pag inidiin mo dito, lalabas dito naman yung misogynist. I'm just trying to call your attention that you're doing it the wrong way. Lalaki ng tapos i-diin nyo ng mabuti. Ito mo nito, bakit ang kilikili nito may bula?
Para sa inyo yan. Mga babae, kailan pa man ako ng babae? Totoo man yan. Hindi pala ako makasalita. So, sige na daw, ay, woman hater. Anong oras bang yawa? What time is it? It's already 7:56 ho. 7:56. Alas 12 na, oh. Palibasa itong relo ko parang pang special occasion. Yung mga rubo-rubo ko, yung ordinaryo. Seiko, totoo. Sir, IW, ito. Gawin natin digital ho. Well, anyway. Ito. Maghanap kayo ng kandidato ng presidente o presidente na nagpa-hostage. Ngayon yung taga-Davao. Para lang mabuhay ang babae pati bata. Woman hater ako, 16 women plus 1 child were taken hostage in the penal colony in Panabo. It's a national reservation there. One day, may prayer rally. Yung mga photographers dyan. And it's all recorded in they were all here. It was a two-day standoff. Nag-agaw sila bigla ng isa-isa. 16 sila, Pugoy. Naging sine yun. Na-immortalize pa yung putang inang ulul na yun. The Pugoy story. Nagaw nila. So ako yung regional chairman for Law, Peace and Order. Ako yung tinawagan ni Aquino. So I was President Aquino Kore. I was in the church. Ngayon, wala na. Noon kasi nawala ang respeto ko sa... Hindi lahat pare. But nawala yung respeto ko sa Katoliko. Hierarchy. Full of shit. Then, sabi niya, what's happening there? Sabi ko, ma'am, bakit ma'am? Hindi mo ba alam? Parang sabi ko, hindi ko ma'am. May hostage taking, ganun, blah, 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 blah. So, bumalik ko sa, sinabi ko sa asawa ko na may problema ako. So, went to the airport, took a military chopper, and sabi ko saan na sila. So, they were proceeding to Moncayo, near the boundary of Surigao na. Sabi ko sa military na interdict. So, may 2 armored car para sila. So, I arrived. Naghubad ka agad ako. Ang problema noon kay laki ng tiyan ko. Nakaganon. Inom ako ng tubig kasi mainit eh. Ko. Stress. Pagbaba ko, kita ko na yung PUG. Puro dumi ng tao. Doon na sila mag-ihi, magdumi. Parang nagpapalak-palak yung... So, lumapit ako, sabi ko, address si Mayor Duterte ako. Pwede tayo mag-usap? Hindi, huwag ka lumapit. Tapos ginaganon yung... Tapos yung superintendent doktor, sabi niya, kinalwit niya ako, sabi niya, yung bata dyan, oh, kita mo, mamamatay yan. The child got separated from the mother kasi doon sa loob, ang sister-in-law ang may karga ng bata. And they were able to scamper outside of the area where they were holding room ng mga visitors. So, kita niya, sabi niya, blue na yung kamay. Lumapit ako, blue na nga. Sabi ko, pagbalaanin niya yung bata. Ako ang magpa-hostage. Ikaw? Ako. Alam mo, Tagalog yan eh. If you go to a penal colony, Tagalog yan sila dyan. Anywhere.
Pagpasok mo ng penal colony, Tagalog ang tukatis nila dyan. Alam mo bakit? Puro Tagalog yung mga animal na yan. Galing yan sa Maynila, dito yung pinadala. Yung namang dito, ipapadala doon sa ibang lugar. Ganyan ang setup. So sabi ko, bitawan mo yung bata, pati babae. Ako na. Siya, sandali. Ano siya? Maingay. Sige. Sige. Diretso ako. Tapos sa babae ng bata. Pero sinabi ko sa military, pag nakita ninyo ako may dugo, baski saan, ubusin na ninyo kami. Pinarinig ko talaga. Finish us, all of us. Ay, yung military pa yun. Si Magno. Still alive. John Magno. You remember him sa Mindanao Command? Yeah, mayon, medyo wag sa. Kung hanggang dito lang tayo, di hanggang dito lang tayo. So, we were talking, sabi ko, punta na lang tayo sa opisina ko. At least sabi ko, paano tayo hindi magkain tayo dito? Pati yung kamay ninyong kid. You can't even hold the food. So, doon na lang sa opisina ko. So, we traveled, transferred to a bus. Ganun ako. Tapos, punta kami ng City Hall. Overnight, na-hostage ako, kasama ko yung mga babae, 16. Eventually, we were able to, sabi nila, sige, render kami, pero pardon. Sabi ko, pardon. Kailan? Sabi, bukas. Tawagan ko si Presidente. Sabi ko, release kayong lahat. Totoo? Istorya mo lang yan. So, nasanay ako doon sa nanay ko, pang bula. Totoo ka ko. Pardon yan. Pati ito ngayon, madaling sabi ni-release nila. Itong si Doresa, kasi yung si Pugoy, sabi ko, pagbaba sa hagdanan, babarilin ko ito sa ulo. Talagang, isa yung leader. But ang hiningi niya sa hagdanan, kanyang nanay. So balik kami sa itaas, I had a mother fetched by Air Force plane. Dinala yung nanay. So another 3 hours. Pero eventually, bumigay. Ganito ang nangyari. So that you will know me. Gaano ako sabi na misogynist or what? Ganito ang nangyari. After 1 month and a half, na this time in Metro Discom, hindi na doon sa Panamo, may nagpunta na namang prayer warriors. Anak ka na, kasama yung Australiana. So, hindi kami balik naman ako doon. Sabi ko na, papasok ako. Ayaw na ngayon nila General Magno na. Kasabi ng mga polis, galit they were listening. Nagtabi sila, galit sa akin because walang nangyari yung pardon the day after. Sabi ko, pardon yan. Ayos, wala yan. Madali yan. Papel lang. Istorya pala. So, ginoo ko. Ngayon, nag-hostage. Tag-isa pa rin. So, pagkahapon, naghingi ng bus. Silang lahat pumayag. Sabi ko, puta na mo. Hindi ko papayag. Diyan lang kayo. So, they attempted to get out. Mag-jailbreak talaga. Sabi ko sa mga sniper, kaya itong sundalo, delikado talaga to. Diverder to him almost mga 24 hours na. Alam mo, pag ang tao, sundalo, alam ko na, may stress yan. Kunting ano yan, yung mga sniper, nakatarget, pero alam mo na, sabi ko, mag 24 hours under stress na. Baski sino? Alam ko, sundalo, sabi ko, hindi na. They can only last. Gugulo to. Pag nilakra ka, pati yung madre patay.
hindi so nilabas namin na ito ang talagang this is my example. Totoo talaga yung sinabi ko. Sabi ko, putang inang mga to. Sabi ko, kapangit-pangit ng mga unggoy na mga kriminal, nauna pa doon sa mga gwapa. Okay. Pagka umaga, sabi ko nung gabi, huwag ninyong rapin ang mga babae. Pag ginawa ninyo yan, patayin ko kayong lahat. Pag umaga, nagkalabas yung iba, kasi yung patay, nakita ko puro dugo. Sabi ng isang pastor, sir, na-rape yung... Sabi ko sa kanila, patagalan na tayo dito. Sabi ko, mag-usap ko, let's shut up. Saka ito, pinaputol ko lahat, tubig. No? Maya-maya, ayan, pati ako bumigay. Yung maghapon na naman, sabi ko, atakihin niyo. Patay ninyo lahat. So yan ang totoo. Patay. 16. Tapos, kinuha ng mga punerarya, kaya marami man, takbuhan yung punerarya, basta pera eh. Ala, takbuhan sila doon, kuha ng mga patay. Maya tumawag sa sino daw, nilagay na sa kabaong eh. Sabi ko, ilibing yan within 24 hours. Pwede nila muna sa patay sa forensics. Sabi, magbayad daw ako ng coffin. Pinuntahan ko sa punira, sinipa ko yung... Hinulog ko talaga lahat. Ako magbayad. Sinabi ko na sa iyo, huwag mong rape. Tapos pabayaran mo ako. Yung pulis sabi ko, bili ka ng banig sa Bohol Trading. Ano yung dito ng Bohol Trading? Bili ka ng banig. Putang ina ka-arte nitong kupin-kupin, litsi. Yan, bilang banig. Tapos tinawagan ko yung samaan na caretaker sa cemetery. NPA yung buang nan. Sabi ko na, ilibing ko agad. Isang butas lang. Kasi kailangan ko yung lupa para sa matitino na mamatay na walang no space. Sige sila kamot. Sabi siya, tubig naman. Tubig. Mabuti ka yan. Malamig papunta ito sa impyerno itong mga to. Isang butas. 16 bodies. Patong-patong sila sa banig. Tapos, kubiran. Tama na yan. Sir, baka magsingaw. Singaw-singaw dyan. Ilang araw lang yan. Yan na totoo doon. Yung sa Madrid, totoo talaga sinabi ko. Sa galit ko. Sabi ko, putang inang mga to. Kapangit-pangit ng animal na unahan pa ang mayor. Totoo yan. Totoo yan. But it was more of a statement of derogation of their manhood. Ngayon sa klase noon, may kapitbahay namin na Holy Spirit. Tapos mga classmate namin, magligaw kami ng magaganda. Pati pa yung pinakapangit, ang puta yung pa nagsinagot. Buang-buang mo itong mga babae sa Manila. Karami na po. Maganda yung babae na yan. O di, maglabas-labas, silip-silip kami. Kanya-kanyang bidahan eh. Tapos yung sinagot, yung maiksi yung liig. Anong klase itong babae na ito? Well, anyway, yan ang pagkatao ko. Hindi naman ako, may faults, plenty. I've been mayor for 23 years. But look at the now. It's hitting 9.6 economic growth.
Magpasyal ka dito. Baski siya, maglakad ka. Galaw sa iyo. Ano sinabi ko? Ano man taga Davao lahat? Ano man kayo? And I am not a soldier, I am not a policeman. But I'm going to build a city that would be comfortable for everybody. Baski gaano ka, hirap tayo. Sabi ko, do not destroy my city because I will kill you. Do not destroy our children with drugs because I will kill you. Huwag kayong mag-kidnap dito kung ano-ano. Alam niya, mga iba dito na-experience nila ginawa. Mag-rape ka ng bata, patayin mo. Babay. Human rights, babay. Ngayon, isang salita lang. Palakpak kayo, kaya nandyan si Aimee. Yeah. Sunod na. Tama na. Kita mo? Isang salita lang, pakpak. Tama na. Into. Yan ang... Hindi, biro lang. Do not be offended. Do not be offended, guys. I'm just joking. Just to illustrate to you, gaano ka. Pero sabi nila, ang mga taga Davao, sa panahon ko, better. Ito daw si Inday ngayon, pagkahigpit daw. Yan, taga Davao, mahigpit daw talaga. Basta, Inday, yung sarahan mo yung kalsada, yan ang style na, kalsada, mag-basketball ka, puta. Sigurado ka, karga ka sa puta. Tapos yung sayaw-sayawan na, nandyan yan every Saturday night. Ribbon red. Bisaya. Ribbon blow. Bibili ka lang yan, tapos sayaw. Wala na. A few years, a few hours, Davao is tahimik. Tahimik talaga na. Mga mayang alas 11, alas 12, wala ka na makita ng tao. Tsaka yan tambay. I never said arrest them. Pagkagago naman itong mga, bakit, why don't you at least listen o iriwan mo yung ano yung sinabi ko? Baka sinabi ko, you go home. Do not congregate. Kasi doon sa SWS, kagabi, lumabas. About 58, ang worry nila is street crimes. Yan talaga. Pati yung hold up sa sakyan. Yan ang ng survey, ha? And yet, yung isang page ng briefer ko, itong mga senador kung trying to postulate something, hindi naman abogado. Of course, I can accost you. So, what are you doing here? If you are a minor, under the power of parents patria, you are the father of the nation. You can always give an advice for people gaya ng minors. Yang nakahubad ka. Ang pantalon pa naman ngayon ng uso sa mga lalaki, hindi yung pantalon kagaya namin. Yung halos nakalabas na yung tapos makainom. Kaya sabi ko, if you are unruly, talagang sabihin ko, uwi ka o arestado ka. That is a police power of the state. Let them contest it sa Supreme Court. O di sabi ko, kung hindi niyo ako, bawalan niyo ako, sige. Larga kayong lahat. Lahat ng gusto mamasyal. Lahat na hold upper, sige, lumabas kayo. Bigyan ko kayo until the end of the year. Do it. Tingnan natin.
alam nga, with the advent of drugs, it has become far worse. When the monkey rides on the back and starts scratching, the craving is there. They have to have the fix. Mabuang yan. And they will commit crimes. Remember, shabu, of all the narcotics, shabu has the classic characterization. Shabu use, or use of shabu, will produce bizarre and violent behavior. Kita mo, yung nanay na bulag, yung asawa, yung anak na babae, pati yung one-year-old, pakialaman mo pa. Kung akong mayor dito, Pilipinas, maligaya ako niyan. Just simply say, oh, ito yung pinatay ni Duterte, 7,000. Then you want justice? Magsabi ka ng 7,000 killed by Duterte? Is that all? May I ask you, who was my 50th victim? Kung ako, where was he killed? What was the weapon used? Where was it? How? Tapos sabihin mo lang propaganda, human rights. Kung ako ang nilagay mo, sabi ko, you will never acquire jurisdiction over my person. You know, it's a decided case. Tinago ko lang yan eh. Because I wanted to see how many stupid people there are in this country. Tinago ko yung defense ko. Because, you know, dilemma started to fuck with pumunta yan siya dito. She conducted an en banc investigation. Wala! She became the Secretary of Justice. Wala! Tapos nag-investigate sa senator. Wala! At gayon, sige na this issue, na siya na lang ang nakulong. Sinabi niyang balik ko daw doon sa Koreana, was lascivious, ganon. Yung ganon. Ako daw ang bastos. Siya yung nagpakit. Siya yung nagrasol-dasol ng X-rated. May ma'am, sigasa, oy. May mga, Tapos ako ang lascivious. How incongruity the woman can get. Siya yung nag-gugtay na ako na yung lascivious pati bastos. You know, when you are desperate, anything can happen. Totoo yun. Yung kay Dilima, totoo yun. Totoo yan. I'm telling you na taya ako. Pagkatao ko, totoo lahat yun. Yung bigayan na, driver yun. Matagal ko na alam. Remember, I testified in the Senate, yung sa rice smuggling. I was called by Enrile. So I went there, I testified. Then Enrile said, if there is a rice smuggler, sinimputang inang pangalan noon si, if you see him in Davao, what will you do? So, I'll kill him. For smuggling rice, for stealing money from the people. Doon, she criticized me. She took offense of my statement. Kasi lumaki ang ulo nga ng gaga eh, kasi Secretary of Justice. Sabi niya, I should be sued. Pareho kami abogado ha. Sabi niya, dapat idemanda daw ako sa threat ko sa kay, sino? O kasi Chinese. You know, I do it in official proceedings in the Senate or in the House. The only complainants
that can you get would be the senators. Sila yung offended parties. If you are an outside, you are just a Secretary of Justice. You are not part of the Senate, so you cannot just say na demanda mo. Doon ko nakita bugok ito, sabi ko. Talagang, the way she was president, mahina to. Maniwala, bright ito. Kaya sabi ko sa pare, sa uli ko yung diploma ko. Bakit yung pinasa yung itong para kami eskwelahan? Pareho kami eskwelahan yan. Pero gilak may Diyos naman. God at the end of this will even things amongst us. Ako, pag tinanong ako bakit sabi ng human rights marami kang pinatay? Because I had to do it, God. Buti sana kung bumaba ka doon, ikaw nagdala ng hatsa. Kung sige lang kami dasal sa iyo, walang... Kaya ikaw, maniwala ka ng nasabi ng Katoliko? Kayong taga, at naman tayo lahat halos. Catechism. Grade 4. And God was lonely. And there was nobody to please him. Ngayon ko lang nalaman na ang God, malonely pala. Butit na lang, walang babae sa tabi siguro. God was lonely. Then he created paradise, and it's planet Earth. Okay? And he saw that the paradise, the product of his industry, was beautiful. Birds, fish, lahat. Tapos, and so God said, I will create man. So, ayun si Adam. Ang gusto kong tanungin sa putang inang bishop na yan. Nandiyan na si Adam. Okay na sana yun. Sabi niya, God found that Adam will be lonely. So he took one of his bone, and created the woman. Nalitse na. Kung si Adam lang, magdumugal lang tayo ng lalaki dito. Okay na yun. Okay lang. Grade po, Ateneo ha? Ateneo, Katulia Ateneo, San Beda ako. Tapos sabi niya, and God doubted his creation. So, tinesting niya. Tinawag niya yung ahas. Tapos binigyan niya ng apple. Pinakagat niya doon sa bunganga. Tapos sabi niya sa ahas, dalhin mo itong apple doon kay Eve and tempt her to eat it, taste it. So ang gagong walang utak. Pareho dyan sa karamihan dyan sa gobyerno, ganun man. Ang ahas na, ganun, diniliber doon kay Eve. And Eve, because apple nakabalot pa yung parang foam na net, made in China. Ang ginawa niya, kinain ni Eve. Tapos si Eve, ginising si Adam,
siguro katatapos lang, kumain ka rin. So kinain ni Adam. Then malice was born. Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun. You created something perfect, and then you think of an event that would tempt and destroy the quality of your work. How can you rationalize a God? Maniwala. Oh, ikaw, maniwala ka? Kaya nga sabi ko siya, maniwala niyang. So tayo ngayon, all of us are born with an original sin. Ang original sin, ano man yan? Was it the first kiss? O what was the seed? Bakit original? Nasa womb ka pa, may kasalanan ka na. Tsak-tsak mo lang yun ang nanay pati tatay mo, wala ka makasali. Tapos ngayon, may original sin ka. Tanginang klase. Anong klaseng reliyon yan? Yan ang hindi ko matanggap. Stupid proposition. Anong kasalanan? Original sin. Tapos i-baptize ka. Basain pa yung ulo mo ng tubig. Wala yung pare. Ako, I believe there is a universal mind. But to what extent is the influence of that? You know, I cannot picture them as a human being in the image of God. But I really believe there's I have this faith and abiding thing about. Pero yung religion, maniwala kayo niya. Tama yung, no? Alam mo, in 1 week, 3 times ako, 3 times sa altar. Kagano, nanay ko, Sus Mariusip. Sabi ko, dududa ko ang nanay ko, yung descendant noong nagpalo ni Kristo na walang hanggan. Kasi yung nanay ko magpalo sa akin. Kaya ganon ako katindi. That is why during my term as mayor, I was very strict about physical hurt sa bata. Stricto talaga. Pag malaman ko, sinasampal ko talaga. Kasi I had this experience. Nanay ko, grabe. Basta walang katapusan. Tapos, 2 oras. Ang aming cross doon sa bahay, si Jesus Christ nakaganon. Ngayon, nung simula namatay nanay ko, hindi naman ako pumunta sa bahay niya. Yung ancestral home. Ayaw kong pumasok doon. But the last time, yung nagkasakit siya, si Jesus Kristo nakaganon na. Pagising ko pa lang sa mundo mo, nandoon na yung si Jesse nakapako na. Hanggang ngayon nakapako pa rin. Na imbis kalimutan na natin ang sakripisyo niya, every year, ipalaala mo tuloy yung kastigo niya. Why do you have to remember a sad thing about the killing of our God? Ako ang Diyos, gawin mo sa akin yan? Putang yan. Para kang karne norte. You do that. I am God. And you... Well, that is the end of our life. Hindi man ito evangelism, so... Bakit kayo tahimig na? Kumain na kayo? Hindi ba? Kaya pala, pagbusog na at kasi kung hindi pa, ano yan, yung sa likod mo, putang ina Duterte, kailan ba maghinto? Buto. Galing ako dyan. Fiscal ako.
So every time I go into a seminar, noon sa DAP, you do not see the sun for 2 days. O, yung sa academy, di ba, ang kwarto ang doon sa baba, 2 araw hindi ko makita ang, sabi ko, putang inang ito, buti pa hindi ako pumunta dito. Gusto kong sumibat. Nagplano na talaga ako ng, sabi ko, sibat tayo. Putang inang to. Kaya, si Barredo, may God bless his soul. Justice Barredo, siya yung sige sa salita. Sige kami tingin, paniud to naman ito. 11:40-45, ayaw pang huminto. Sabi ko, putang ina, matay ka sana. Putang ina, pagkanig siya, namatay. Matay nga. May kwento ako sa inyo. Gusto mo kwento? Itong pare. Pare rin. Ano actually, if you look at yung yearbook namin, class 72, wala ako dyan. Wala akong picture. Tingnan nyo. Wala akong picture. Kasi anyway, ayaw ko ipagpangyabang to eh. Kaya ayaw ko yung slur, no? Yung Ilocano, tapos ganon, ikaw igurot ka, bagubo ka, Bisaya. Ayaw ko ng ganon. Stricto ako kasi dyan sa mga sundalo, halo to eh. I do not want bigotry. Ito ang daling sabi, nagpa-practice na kami magmarcha. Tangina, may yung gaganon. Buli. Pero sabi ko, Adre, putang ina, pag tinamaan mo ako, babarilin kita. Putang ina, talagang tinamaan. Pag putang ina ka. Bang! Tumba. Tapos nakita ko yung dugo kumakalat. Sus Mariusip. Lukso ako doon sa likod, sa swimming pool sa school. Doon sa side ng Holy Spirit, ambak ako doon. Tapos, nagbarko ako kasi alam ko hinahanap na ako ng Metro Discom. Marcelo lawyers ko yan. Uwi ako dito. Sabi ng nanay ko, Rodrigo ba tawag niya sa akin? Rodrigo, kailan ako magpunta? Kaya magbili pa ako ng ticket. So magpa-reserve pa. Sampaguita kami, yung favorite hotel na tat. Diyan mismo sa magpa-reserve ako ng kwarto. Sabi ko, sabi man ng pare na magulo ang Jula. Sige, barilan, demonstration. Sabi ng pare, ipagliban na lang daw. Pero some other time yung peaceful na. Gusto mo talaga nila dyan. Sabi, ganun ba? So, bula-bula ko na malapit na siguro, tawagin na anyone. Hanggang nakalimutan na lang. Napunta kayo ng Bukidnon. You should go there. Let's check the recording. Transfiguration of makinig ka dyan sa misa. It's very solemn. Ang kumakanta dyan, mga pare. Kahusay mo. Kasenbeda ka, sir? Ganyan mga pare. So, dyan nagpupunta. Dyan ang mungha ng itong Benedictines. So, yung mga maestra, pati si Father Lacson, magpunta dyan. Tapos itong si Lacson na ito, punta na lang tayo na Davao. Si Duterte ang mayor dyan. Sige, ganoon ilang 2 hours lang yan, 3 hours. Nagpunta nga dito. Ang kinuntak si Aquino. Puro San Beda yan eh.
Kasi, di party, patawag lahat mga bidista. Wala man ako, sa Taiwan ako, ang inimbita ang nanay ko. Tanginang, di nandun ang nanay ko, pag, nanay ni Mayor, gano'n, bidista yun. Tapos sabi ng nanay ko, Father, kailan ba ang graduation talaga nila? Hindi na ba yun maano? Sabi pa di relaxor. Ha? Bakit? Sabi ni Rodrigo na na-postpone yung graduation nila kasi magulo yung Mindiola, no? Sabi mo ba? Hindi pa sinabi ang totoo sa iyo ni Rodrigo, wala. So, wala mo siya sinabi? Hindi niya sinabi na binayal niya yung isang classmate niya doon sa classroom. So, hindi. Kaya pag-uwi ko, by the tone of the message, malaman ko yan. Tumawag ang nanay mo, magpaluto siya ng inununan. Ano bang inununan? Ano bang inununan sa paksiw? Magluto siya ng paksiw na tulingan. Masarap yan eh. Miti. Batsuwi. Sabihin, pupuntahin ka daw. So by the tone of papuntahin ka ng nanay mo sa bahay niya ngayon. Alam ko, ano yan, palo na naman ito, Sus Maria Josep. Pagpunta ko, sabi niya, bakit mo sinabi yung ito? Sabi ko, lumod ako sa nanay ko, in front of him. Hinawakan ko yung sabi ko, patawarin mo talaga ako. Yung mga ganon. Gusto pa na niya istorya. Ano oras na? Ito, 8:38. Okay. Pwede pa ho. Ako talaga, matindi talaga ako. Yung matindi ako pag, lalo na yung mga kriminal. Minsan, binigyan ako ni, namatay na yon, Colonel Ariola, yung ang nagpalit kay Lorenzana dito sa 75th Battalion, Ranger Regiment. So, one day, pumunta sa bahay, very early, sabi niya, Mayor, may encounter kahapon. May na-recover kami na carbine. May mahilig ko sa baril eh. Ano ito? Parang bago. Talagang bago pa. Green. Yung green pa yung balot. Sabi ko, salamat ha. So, iyon na yan. Tapos yung asawa ko, yung unang asawa ko, si Merman, pati si Inday, 16 years old pa yan, paalis sila. In my excitement, sabi ko, dali, mag-toothbrush lang ako tapos maglamos. Wala nang ligo-ligo. Wala, judurat, diretso. Sabi ko, hatid ninyo ako sa barracks. Barracks ang tawag namin yung, kasi sundalo yan noon eh. Pagdating ko, tumindig yun si Abaday, yung chief of police. Oh, Mayor, sabi ko, may binigyan ako ng army ng para hindi ako illegal possession. Isyuhan mo ako ng galing sa opisina ninyo sa property na inyo to, tapos mission, memorandum receipt and mission order para madala ko sa labas. Puno ako doon. Dumating itong mga pulis na buang kasi sabi ko, may tao noon na yung over. No, yung ano pa, ang mga babae niyan, it was fashion na, it was Devo at that time na mayroon kang ganon. Fad yun eh. Pero may isang mga gago dito, lapitan yung babae tapos sabihin, pwede mahirang sandali kasi may hood up dyan. Tawagan lang namin si Mayor. Gamitin nila yung pangalan ko. So, ang tao, ano kaagad? Si Mayor. Di ibigay, itakbo na.
3 beses na. Di sinabihan ko yung police dyan, tangina, sabi ko, pag hindi nyo nahuli, bantay kayo sa akin. I'll give you 24 hours. So, gano'n ang takbo ng events. So, maya, yung police na kahuli, dumating. Sabi niya, Mayor, nahuli na namin yung magnanakaw ng radyo. Gusto mo dalhin namin dito? Bugin ko yung putang inang yan. Sabi ko, maraming media dito datingan. Doon lang sa 41st building, ito yung sa Army noon, PC. Police na ngayon yan, quarter. Kaya puntahan ko lang. So, di ba, basket dyan sa likod mo yun. Sabi ko, hindi. Umaya, yun ang usapan. Dito mga police, mga babae, lapit, maraming pinipirmen chief of police. Maya, bigla lang nung, dito sa, nakaupo ako dito, nakatalikod. Sabi niya ba, ni Abade, sa tangin ng Abade, yan, sarap patayin, patay na eh. Sabi, yan o. Ano? Yan. Yun ang sinabi niya, yan. Nakita ko butas yung t-shirt, nakatsinelas, ang kuko, pag dumi pa ng yawa, tumindig ako. So, tingnan, tumindig ako. Nag-iba na ang mukha ko. Sabi ko, putang ina ka. Ibisi siya doon sa mga 2 policewoman. Hindi nila napansin yung drama, evolving na drama. Putang ina ka. Paglabas, di ba parang concert doon na harap ng, yung nag-istambay ng polis, parang nipahat. May bambo. Parang waiting room doon, mga polis. Paglabas, sabi ko, lika, tang ina ka. Ilan ang radyo na nakaw mo? Sabi mo sa ito, barilin kita dito. Ang sagot niya, Mayor, 3 mo lang yung hindi ma-account. Ako na? Account ko pa yung putang ina ka. Sabi ko, batuta. Sabi ng pulis, sir, bawal ng batuta ngayon. Putang ina. Tingnan, yung mga pulis may kawa. Siyempre, kaawa ng mga, nagti-chip in yan sila ng ulam, gulay, gano'n, may pirasong karne. Kaawa naman talaga ako sa kanila. Sabi ko, pumunta ako doon sa kanya, may bambo na kaganon. Kinuha ko yung plywood na hindi pa na sunog lahat. Pero may pulis dyan, 4 ha. Pati yung pulis ko na driver, si Sunny. Bigla kayo ang kamay mo dyan. Wala pa rin nagsabi na, Mayor, ano ang gawin mo? Paglagay ng kamay, putang ina, yung 3 kuko, umano siya. Tapos nagtindigan ng mga pulis, sir, bakit sir? Yung driver ko, ginanon ako. Gano'n mo, sir, saan na, sir? Sabi ko, hindi ba ito yung magdanakaw ng radyo? Siya, hindi sir, yung property officer namin. Napabaskan niyo siya, wala, retire na. Putang ina ka. Di account ka pa, hindi mo account, litsi ka, kawat na, gaya kamay mo dyan. Talagang todo na, nakita ko talaga yung kuko na tumindig. Sabi niya, sir, si Kanyos, yan ang property officer namin. Putang ina ka. Let's say ka di, umalis ko, sabi ko yung papel, yung serial number, iniwan ko sa babae. Halika na ka. Gawaan mo ako niya. Kunin ko ngayong hapon. Sabi mo, please, sir, ito si ka. Ano ito si Kanyo, sir? Gano'n na yan. Gago yan.
Hindi na nagsabi, sir, bakit mo ako? Sabi ko, ikaw kayong mga polis, turuin kayo. Ba't hindi ako binigil? Sabi niya, sir, masama na kasi ang mukha mo eh. Akala namin may kasalanan din talaga si Kanyos. Sabagay, sabi niya, hindi niya ma-account 3 radyo. Ayun. Ganon. Yun, pulis yun, ha? Hindi kriminal yun. Isipin mo yung kriminal. Tapos naawa ako. 1 week after, kita ko nakasiminto. Sabi ko, Kanyos, tarantado ka pala. Sir, sorry talaga, sir. Kasi akala ko nung tanong ka na hindi na turn over ng mga, alam mo, gago yung mga pulis. Pag matransfer yan, dala-dala nila yung isa. Ganon yan. Pulis? Pulis pa iyo. Kaya nakita ko, sabi ko sa driver ko, siya itong gago sa ito nakatira. So malayo yan, sir, sa boundary ng Davao City Panabo. Binilihan ko na lang bilihan mo na ng motor para pambawi. Wala ng kamay, nagagano'n. Ang gago namang Kanyos, siyempre napahiya siya na budyakan siya. Ikot-ikot siya doon sa barracks. Napalo nga, pero tingnan mo naman. Ang pulis, ang love-hate kami ng pulis eh. Paglabas ko sa barracks, may 4 na mga gago talaga yung mga pulis. Nakaganon. Sir, hapasin ang kamay na. Yan ang buhay ng mayor. Ay may marami rin yan. But anyway, one of the longest salita ko. Narrator ng dalawa bang pero totoo. Anak malaalang. Sino ang abogado dito? UP kayo, Ateneo. Dumaan kayo kay Solidom. Justice Solidom sa kriminalo. Ikaw, ma'am. Dumaan ka kay Justice Solidom. Justice Solidom. Kriminalo. Ilong ko yan. Malaking tao. Itim. Takot kami lahat. Nagtuturo yan UP, Ateneo, San Beda. Pareho kami, kriminalo. Ang ma-pronounce niya, ang last syllable lang. Terror talaga yun. Magtanong ka kung sino. Kilala mo Solidom? Lahat kami noon. Ako, minsan sa klase. Ang ma-pronounce niya, yung katapusan lang. Pag sino mo, Kanyos pati Ramos, gano'n. Nos! Yeah. Ako pati si Laurente. So, kung Duterte, puto. Tumindig ako. Pero yun ang naglibre sa akin. Kasi ayaw ako i-certify ng pare. Sabi ni Ricardo Puno, Wills and Succession. Si Ricardo Puno, pati Solidom, sabi niya, no. Where will this boy go if you do not certify him? Hindi ka makakuha ng bar. Talagang pinalusot ako. Kasi ang problema naman ng binaril ko, may baril siya pero walang lisensya. Ang akin may lisensya, nakuha. So may kaso rin siya. Sabi nga ng professor, tabla na lang.
So, kaya na-restore ako. Nakakuha ako ng bar. Pero, minsan, ditindig na si Laureate, ditindig rin ako. Tapos sabi niya, ganun niya yung antipara niya, hanggang dito na lang. Sabi niya, hindi naman niya hilain ng ganun, ganun niya. Hindi mo itulak ng ganun. Gusto mo ganun na. God damn it, Duterte, why are you standing? I did not call you, God damn it. Sabi ko, Sir, I am sorry. Oh, tanongin mo yung mga, I am sorry, sir. Sorry. Sir, I did not hear my name. Because you are always talking at the back. Come here, in front. Yan. Sulipat ako. Hindi mo na professor si Suldom? So, pagdating ko sa front, upo ako. Okay. Lagi, sit down. You recite. O, tindig ako. Kamusta? Sabi niya, start answering. Ako naman, sabi ko, pambawi, Sir, there is no question yet, sir. Putang na lalong nagalit siya. Duterte, do not scratch your head and scatter your dandruff in this room. Keep it in your head. That's the only one you have. Paski sinong, basta dumaan dyan, may insulto yan. Magtanong kayo mga abogado, Andrel Solido. Kaya ang tawag sa akin yan, dandruff. Dandruff, oh. Pero nung mayor ako, pinatawag yung classmate ko, dandruff ko yan, puta, hulog ko kayo dyan sa, Sir, police ito. We still have one next engagement. Private wedding. Pala, kalimutan. Tumawag na. May kasi, ninong ako, civil. Yun na lang kay, yun naman ang, yan, totoo yan. Kasi magtanong ka ng, Class 72. Class 72 kay Marcelo kami. Lumabas yung result 73. Class 72, bar 72. Tayo yung solidom na. Keep it in your head. Lunggo eh. That is the only one you have. Salamat po. Daghang salamat, President Rodrigo Roa Duterte. At this point, may we request our President to remain on stage for a photo opportunity. So may we call on the first batch, DICT officials, to please come here in front. Please prepare second batch, CIOF Foundation officers and Board of Trustees.